Actually guys, pinagmamasdan ko yung sarili ko ngayon dito sa salamin and even up close. Yan, dito sa salamin ko. In fairness, ang ganda ng ang ganda ng canvas ko. What I mean about this canvas, yung ginawa nating routine kanina bago tayo mag-makeup. Hello everyone and welcome back to my channel. So for today's video, tayo ngayon ay gagawa ng isang try-ons. O parang ganun siguro itsura. Parang siguro ganun yun. Try-ons ng napanood ko sa YouTube kagabi. So ilalagay ko siguro yung, nakalimutan ko yung pangalan, Jordan natin pangalan na. International makeup artist. Hindi ako familiar sa kanya, pero mukhang sikat na sikat siya sa US. So, siguro ilalagay ko na lang dito yung kanyang video kung saan ko nakita at kung saan gusto ko itry, curious ako na gawin sa akin. Kasi, wala, try natin kung papasa ba siya sa aking hindi naman panlasa, pero papasa, kumbaga parang kung mag-work ba siya sa akin. So, yan. Ito lang na, yung mga makeup ko is usual na ginagamit ko. Hindi lang ako sobrang totodo ng makeup ngayon, no? Kasi, pupunta akong clinic ngayon. Afterwards, pupunta ako na opisina. Tapos, may pupuntahan kami. Ganyan. Basta marami akong pupuntahan ngayon. So, gusto ko lang itry yung technique niya kung mag-work ba siya sa akin. Lalo na dito sa weather ng Pilipinas. Although, hindi naman masyado mainit ngayon. Pero, yan, kumakahol na naman yung aso ko sa labas. Shh! Zach! Ayan na, wala tayong magagawa dyan. Talagang kumakahol talaga siya. So, yan, itry na natin. So, ang unang-una kong nakita sa kanya na ginawa niya is naglagay siya ng moisturizer sa face. Yan. Actually, meron na ako nilagay na moisturizer sa face. Pero gusto ko maglagay ng sunscreen. Sunscreen. So, may sunscreen ko. Okay. So, maglagay ako ng sunscreen. At ang napili kong sunscreen sa ngayon is itong Aloe Soothing Sun Cream na SPF 50. Yan. Kung hindi nyo pa napapanood yung paggamit ko ng isang sunscreen product na galing sa Derma, lalagay ko dito sa taas, sa dyan sa icon sa taas or dun sa description sa baba para mapanood nyo or kung curious kayo na mapanood or panoorin nyo guys. Maganda kasi yung product na yun eh. Winner-test ko siya ng mga 12 hours. O diba? Ang tagal. Right, nakapaglagay na tayo ng ating moisturizer. Bulol. Moisturizer sa face. So, maglalagay, hindi pala moisturizer yon, sunscreen pala. So, next naman is maglalagay tayo ng setting powder. Setting powder. This is a setting powder from Banila ko. Yan. Ano na siya? Translucent na powder. Ganyan. Hindi siya, wala siyang sheen. Yan. Ano lang, maglalagay lang tayo ng powder. Ang sabi niya, para matanggal lang yung parang oily sa ating face. So, yan. Siguro gamit tayo ng puff. Gamitin ko na lang tong si Tati Beauty para mabilis tayo. Si Jordan, ang ginawa niya, brush ang ginawa niya sa may mini-makeupan kasi siya doon. Pero ako, ang gagamitin ko na lang siguro is itong puff ni Tati. There you go. Yan. After natin maglagay ng setting powder, ang sabi niya, maglagay daw ng setting spray. So, yan. Tignan muna natin, baka meron tayo hindi na blend siya na powder.
Yan. Maglagay tayong setting spray and I'll be using this Beauty Mist by Clutz. Ito, kung hindi nyo pa nakikita yung review nito, you can click that icon above or check the description box sa baba. Sabi butas. Yan. Alright, so next naman, magpo-proceed na tayo sa the usual na makeup na ginagawa natin. So, magsa-start tayo sa ano bang unang-una natin ginagawa? Primer. Yan. So, maglagay tayo ng Benefit, the Porefessional. Yan, primer. This is a pearl primer. Yan. Kasi maraming uri ng Benefit na na primer. So, merong mattifying, ganyan. So, yan. Ako naman ang kinuha ko itong pearl primer. So, yan. Maglagay tayo. Okay. So, nakalagay na tayo or naglagay na tayo ng Benefit na primer. Okay. So, gamit ako ng Infallible na foundation. Itong 24-hour na fresh wear. So, I'll be using a brush muna. Alright, moving on naman, gamit tayo ng concealer and I'll be using this Makeup Revolution Conceal and Define in the shade C5. Yan, maglagay lang tayo ng konting powder lang sa under eye. Next naman, maglalagay na tayo ng blush on. And balak kong gumamit ng cream type blush on. So, ang gagamitin ko na lang siguro yung Ellana. Yan, itong Ellana. Okay pa ba to? Kasi may crack na. Hopefully, okay pa. Yan, gamitin natin si Ellana. Magko-contour tayo or maglalagay tayo ng bronzer. I'll be using this Bahama Mama. Yan, from the Balm Cosmetics. Actually, natulugan ko na nga yung yung makeup tutorial na kagabi. Pero lahat halos ng ginamit na is brush. At hindi ko rin sure kung nag-setting spray siya afterwards. Parang hindi na ata. Parang makeup na lang ata yun. Pero maglalagay pa rin tayo ng mist mamaya. Alright, next naman ay tayo na ay magkikilay na, no? So, ash brown. Si ash brown ba yung pinakainit? Try natin si Ash Brown ng Issy & Co. So, maglalagay ako ng brow gel ng Issy & Co. So, I'll be using this Voluminous Lash Paradise from L'Oreal. Mcgrath na bullet type lipstick. Excuse me.
there you go. So, last but not the least is maglalagay na tayo ng ating Beauty Mist ulit by Mama Ann Clutz. Actually, hindi niya ginawa to dun sa, hindi ko sure natulugan ko kasi, pero do-double check ko mamaya. Parang hindi na siya ulit nag-setting spray, pero maglalagay ako ulit ng setting spray sa aking face. Alright, so, ayusin ko lang yung hair ko and, yan, magbabalik ako. Actually, guys, pinagmamasdan ko yung sarili ko ngayon dito sa salamin and even up close. Yan, dito sa salamin ko. In fairness, ang ganda ng ang ganda ng canvas ko. What I mean about this canvas, yung ginawa nating routine kanina bago tayo mag-makeup. Parang parang ang flawless niya. Parang ibang-iba siya kapag nagbe-bake ako. Kasi pag nagbe-bake ako, nare-realize ko parang minsan ang kiki-kiki ng skin ko with all the powders and creams na inilalagay ko sa face ko. Pero ngayon parang mas manipis yung consistency niya. Mas nakikita ko yung nailagay ko na mga product. Pantayin ko lang yung contour ko. Hindi ata pantay. Pero, alam niyo yun, parang mas gusto ko yung itsura ngayon. Pero, hindi pa rin ako papakasiguro. Hindi pa rin ako magpapakasiguro kasi kung nag-work sa akin, malamang ito na yung magiging everyday na routine ko sa pagme-makeup. Kasi, ang nagpapatagal lang naman talaga sa akin is yung eyeshadow. Yan lang. The rest, saglit lang. Actually, dumadaldal ako kanina, pero kaya kong gawin na yung makeup ko ngayon. Yes, kaya ko nang gawin yung makeup ko ngayon within 5 minutes. Basta hindi nila ako maglagay ng eyeshadow. So, yan. Parang napapansin ko parang ang ganda ng canvas ko ngayon. In fairness, hindi ko ine-expect yung ganong trick, and ganong advice. Coming from, syempre, yung talagang reputable na makeup artist na si Jordan. Yan. So, hello guys! So, this is just an outro of that video na finilm ko regarding dun sa pag-try ko kay Jordan Liberty na tricks sa base bago ka mag-makeup. So, actually, I forgot to film ng updates and outro. So, sorry po at hindi ko po na i-film yung aking development yung updates ng trick na yon. So, actually, I'm wearing this right now. Yung trick niya na ginawa ko, yung naglagay muna ako ng moisturizer, then powder, then setting spray, and then proceed to primer and the rest of the makeup. But, today, I realized na kahit na ganun pa rin, mag-oil up at mag-oil kahit na ganun ka pa rin, ganung trick pa rin ang ginawa mo, mag-oil up ka pa rin. Yes, lalong-lalo na kung meron kang oily skin. But, hindi na siya ganun tsaka tignan. Hindi na siya ganun ka-texture tignan at hindi na siya ganun ka-cakey tignan kapag ganung trick ang gagawin mo. Because, hindi ka na maglalagay ng powder or yung loose or setting powder sa face right after ng makeup or right after putting your base. So, para sa akin, mas numipis yung consistency, mas maganda ang makeup, mas maganda ang canvas mo, and less cakey, at it can go a long way, a long time. So, nung time na trinay ko yon, actually, pagdating ko sa bahay, maganda pa rin ang makeup ko. Nag-oil up ako, yes, nag-oil up. Meron akong oil up, especially dun sa T-zone ko. But, hindi na siya ganun sinabi ko nga sa inyo, hindi nga siya ganun cakey na tignan. So, I dare you to try yung trick na ginawa ni Jordan Liberty, yung kaninang pinalabas ko. So, if you find this video very interesting and helpful, please like this video, share this video to your friends, and of course, subscribe to my channel kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. You may also follow me on my social media, Facebook, Twitter, and Instagram. My name is Ice Domingo. So, yun na guys, at magkita-kita tayo sa ating mga susunod na video. Bye! Mwah!